mo awan tulong na kinarigatit kasla awan ti patinggan na at birbiru ket pamuspusan ngem awan met tinasarakam rigat kem liday isulain kay natagikwam dumadamay sa na awakin ka ipangad mo ke umasidit ka dagita dadagsen mo itin mo aming kenkwana tapnut yad mo tal na itin na itatamad na kay tiranyag at salakay tilawa nasara ka munti puno nga biyak Tani Jesus at daking ka itataakan takay tiraksa agrambak kay tiaya nadagsen ngarik ng ket lumaan Tani Jesus at daking ka isunalaeng ti puno nga inana gayem ko at tuloy ka dadagsen marik ng kaunggan di tapuso nam na makit kasla paawan na aso naramid mo amin nga sakripisyo tapnutal na ket magunud mo sa emken paan isulay iti nagturay Gemataaya na panglawag dagitida lan mo sumurot kake umasidek ka dagiti paikot mo iten mo aming kenkwana tapnudgad mo pang-ari pa ay na itatamad na kay tiranyag at salakay tilawa nasara ka munti puno nga biyak Tani Jesus at daking ka itataakan takay tiraksa agrambak kay tiaya dadagsen ngarik ng ket lumaan Tani Jesus at daking ka isunalaeng ti puno nga inana gayem ko at tuloy ka If you're feeling down, there's something you need to feel. He is there, guiding your life so clear. Through the struggles and triumphs, He leads the way. Speak out and He'll show you the light that stays. Itatamag na kay tiranyag at salakay tilawa nasara ka munti puno nga biyak Tani Jesus at daking ka itataakan takay tiraksa agrambak kay tiaya nadagsen ngarik ng ket lumaan Tani Jesus at daking ka isunalaeng ti puno nga inana gayem ko at tuloy ka mga kaitiran niya kapusong ket nadal na masarap kang kenkwan na tinam na mga awa mating ka na